Alright, may bago na naman tayong earning app na i-review. This is the Cash Alarm gift cards and rewards for playing games. Hi dear, welcome back to my channel. Before I start the video, meron nga po pala tayong giveaway that's worth 2,000 pesos plus 20 pesos load or gcash na every video na ina-upload ko on my channel. Mechanics is on the description if you want to join. Like, comment, share, and subscribe. So, let's move on to our video. So, this is a Cash Alarm you can download on their Play Store at meron na siyang 5 million downloads dito. So, tingnan natin dito sa mismong mga review niya. So, meron na siyang 5 million downloads. Ayan. So, 4.5 yung ratings niya. So, sabi niya, sorry, this was an edited rating. I received 57 pesos. So, meaning, naka-receive na siya ng 57 pesos the next time I requested the payment. So, yun. Sabi ni JRYQ. And I was able to cash out twice, but hopefully they add. So, nakakapag-cash out sila dito. So, legit ang mga comment nila, ang mga review. So, paano nga ba laruin or nag-work kung paano tayo maka-earn dito sa app na ito. So, this is a cash alarm. Also, let me know in the comment section kung meron na kayo na-download nito at kung paano kayo nakakapag-cash out. So, this is my first time na i-download si Cash Alarm. So, you can download via Facebook or your Google. So, lagay nyo lang, input nyo lang yung age and then gender. So, kailangan yung apps with users access. So, kailangan may permit users access. So, i-click nyo lang para ma-permit yung access ninyo. So, Cash Alarm. Alright, so let's move on to the Cash Alarm. So, nakapag-download ako ng Cash Alarm bonus. Welcome, a present for you. So, 1,800 kapag bagong download mo lang tong app na ito. So, yung may feature, may apps, may wallet, may payout. So very safe siya kasi meron siyang payout. So, invite friends. You can also invite your friends. Yan. So, yun yung profile niya. So, makakapag-cash out kayo dito ng 9 pesos and 85 pesos, 49, 98 pesos, 196, 295, 393. So, yun. 100 pesos, 500 pesos, and 1,000 pesos ang pwede ninyo ma-redeem dito. So, ang gagawin nyo lang naman dito is mag-download ng mga gaming app, ng mga play. Yan. So, i-install nyo lang siya. Kapag na-install nyo na at doon kayo babayaran ng app na ito. So, pag na-install nyo siya, syempre kailangan nyong laruin. So, yun. Papakita ko sa inyo na kapag download ako dahil ayun yung mga feature na kailangan i-download. So, install nyo lang sa phone niyo yung Solitaire. So, everyday naman yan kapag natapos nyo yung mga gaming app na yun na i-download nyo. So, nag-iiba-iba naman siya na game. So, kumikita na kayo, nag-enjoy pa kayo. So, kung ang habol ninyo is to earn, so kailangan marami kayong ma-install na gaming app dito. So, yun. Waiting lang ako para ma-download ito at then lalaroin ko na lang muna siya. So, this one is a solitaire. So, medyo colorful siya at medyo nakahiga. So, ipa-fast forward na lang natin siya, guys. So alam niyo naman na solitaire. So, ayan. Ayun. So, yun. Siguro nakapag-stay ako dito ng 5 minutes para makakuha tayo. Kailangan matapos niyo yung level 1. Kung ano yung specific na sinasabi ng app na yun. So, para madagdagan yung points ninyo. So, ganun lang guys. So, everyday meron naman siya mga bagong mga kailangan nyo install. Like for example, meron na naman tayong bago dito na install. Pagkatapos nyo doon sa isang app na na-install niyo at tapos nyo nalaruin, panibago na naman. So, World Series of Poker. Yan. So, play and collect nyo lang naman siya. So, meron kayong coins per minute plus 36. So, kapag natapos nyo ito, magkakaroon kayo ng points. So, madadagdagan yung 1,800 ninyo. So, ito yung future niya. So, everyday naman nagkakaroon siya ng ibang future na apps na install. And then, ito yung apps. So, ayun. Ayun yung kanina nalaro natin. So, tap the number of stars you will give. So, pwede nyo siyang i-rate. So, ayan, to 1 or 5. So, mamaya na lang natin siya i-rate. So, ito yung nalaro natin. Solitaire Grand Harvest. Ayun, nagkaroon tayo ng 2,093 coins. O, diba? So, bongga siya. It can take a few minutes until installed apps and take a usage or updated. So, yun. So, kailangan ninyong wag nyo muna uninstall siya kasi kapag in-uninstall nyo siya at hindi kayo nabigyan ng points, sayang naman siya. Okay? So, yun.
So, meron na tayong 2,093. And then, invite nyo lang. So, you can invite your friends. Ayan. So, para makuha nyo yung link niyo, so, i-message nyo lang sa inyong mga friends niyo yung mga link para ma-download din nila itong mga app na ito. So, yan. Meron din, click nyo lang kapag gusto nyo mag-payout. So, kapag nag-red na yan, so, click nyo lang yan naman so, para makapag-payout kayo. So, makakapag-payout na tayo ng 9 pesos. Diba? In 5 minutes, nagkaroon na kagad tayo ng 9 pesos and 85 pesos. So, ang pinakamalaking dito na meron siyang 393 pesos. Yan, nasabi na nga natin kanina. At ang pinakamalaki niya is 1,000 pesos. Diba? Saan mo mapupulot yung 1,000 pesos? Maglalaro ka lang sa app na ito. So, kapag may time ka, pwede kayo mas matagal dito sa app na ito at marami kayong ma-download at malaro na app. So, yun. So, like, for example, pag kinilik nyo itong 2,000 coins, so, meron siyang face verification. You are required to verify with your face in order to check out your legitimate user of the cash alarm app and validate your eligible receive a payout. Your data, including the picture of you, will not be used additional purposes, especially not the advertisement, more information. So guys, parang ganito rin yung ni-review natin last time na nagpakita ko sa inyo ng proof of payment. So, parang iisa lang din yung developer na ito at legit naman sila at nagbabayad talaga sila. So, pag mga ganito yung mga app na earning app, legit ito at nagbabayad po talaga siya. So, i-start nyo lang siya. Click nyo lang yung start. So, pag nag-face verification kayo, i-click nyo lang enable camera. And then, you are now verified. Okay. So, face verification. Kapag na-verify nyo na, so, pipicturean nyo lang naman yung face niyo para ma-verified kayo, guys. So, ganun lang. And then, click nyo ulit yung 2,000 coins. And then, ang payout dito is via PayPal. So, log in with your PayPal lang. So, yan. So, payout in progress na siya. So, yan. Nabawasan na yung coins natin. So, yun guys. So, this is my PayPal. So, na-receive na nga natin itong 0.16 euro. Ayan. So, payouts at justdice.io. Ayan. So, na-receive natin siya through PayPal. So, that's it for today, guys. So, kung gusto nyo mas malaki yung ma-payout ninyo, at least siguro mga nasa 393 or 1,000 pesos. So, ayan. So, depende sa inyo kung gaano kayo kasipag at katsaga. Sa app na ito, medyo maliit yung una ninyo ipi-payout kasi pinakita ko lang sa inyo kung paano mag-payout. Pero kung sisipagan ninyo, syempre makaka-earn kayo ng libreng pera dito, guys. So, ganun lang. Napakadali lang at napakasimple lang ng app na ito. Download nyo lang, install nyo lang at maglalaro lang kayo. And titingnan nyo lang kung ano yung mga future na ini-install nyo ito at lalaroin nyo lang. So, yun lang naman ang ida-download nyo. So, earn with the apps, earn with the survey. Yung meron din mga survey dito. Alright, so that's it for today, guys. So, thanks so much again for watching. And until next time, guys. Bye. And see ya on my next video. Bye.